Bagsakan ng ordinance. Oh, tingnan nyo naman ang mga kasama ko. Ordaneta. O yan si Madam Lisa. O galis to nga magna. Biaya itu lah. Painte? Ito, di ba 50? Ay, oo. Gala tayo. Pagpandot ka tayo. Bagsakan na talaga. Sige, sala ka. Maganda mo laya. Ito lang naman yung mga kasama ko. Ayan. Oh. Diba? Ang dami ng kulay dito. Mga madam. Bagsakan kasi to. Bagsakan ng Ordaneta. Ay na, ito sibuyas. Sikayin Jenny, kita tayo di sibuyas. Siyempre, may tayo lagar dito yun. Huway. O dati ani ne, Madam Risa, kastoy.